Paano kung sa gitna ng kagubatan, ang mga tawa ng barkada mo ay mapalitan ng sigawan at pagmamakaawa? Abril ng 2023, 6 na magkakaibigan ang nagkampo sa Camp Revalo, isang dating sikat na campsite sa bayan ng San Felino na isinara matapos ang sunod-sunod na pagkawala ng mga camper noong dekada 90. Ang unay masaya, may bonfire, alak at kantahan, hanggang sa may naamoy silang parang nasusunog na goma at may mga matang tila na kamasid mula sa dilim ng kagubatan. At bandang hating gabi, may narinig silang mga yabag sa paligid. Isa ang lumabas ng tent para silipin kung sino, ngunit ilang segundo lang, sumunod ang malakas na sigaw. Isa-isa silang nagtakbuhan, ngunit ang isa'y bumagsak matapos tamaan sa ulo ng tila matalim na bagay. Lang madulas at sumemplang siya malapit sa apoy, tinignan siya ng mga kasama niya. Ang ulo nito'y halos hindi na makilala dahil sa tindi ng hiwa, at walang duda, patay na nga ito. Kinabukasan, bumalik sa bayan si Carlo, tuguan, nanginginig at nag-iisa. Paulit-ulit lang niyang sinasabi, "Hindi ako ang pumatay." Pagdating ng mga pulis sa Camp Revalo, 5 katawan ang kanilang nakita. Tad-tad na mga hiwa sa buong katawan, at ang ilan pa ay parang hinila papasok sa gubat. Ang mga tent ay sira-sira. Ang lupa, may mga drag marks ng tila malalaking paa. Sa gitna ng mesa, may nakaupong manika. May hawak na basang panyo at tila may mga marka ng mga talsik ng dugo sa mukha nito. Sa interrogation kay Carlo, na siyang itinuturong prime suspect sa massacre na nangyari, ay sinabi niyang paulit-ulit niyang naririnig ang boses ni Mia, isa sa mga kaibigan niya, kahit ilang oras na itong patay. Ayon sa forensic report, lahat ng fingerprints sa kutsilyo at palakol ay kay Carlo. Ngunit ang bawat hiwa at sugat sa katawan ng mga biktima ay eksakto ring pareho rin ang sugat sa kanya. Walang nakitang ebidensya na may ibang tao sa paligid. Walang bakas ng ibang sapatos, walang gulong ng sasakyan, na para bang sila-sila lang nandoon. Hanggang ngayon, sarado pa rin ang Camp Revalo, at sa tuwing may nagkakamping malapit noon, ay may mga nagsasabing may naririnig silang tinig na pabulong.